Hello, Global Family! Maraming marami pong salamat for tuning in sa aming YouTube channel. I believe na ang YouTube channel na ito ay nagsisibing malaking pagpapala po sa inyong buhay as we continue to share the Word of God sa bawat isa sa atin. Right now, we are going to witness a message which I believe is going to transform your life. Naniniwala po kasi ako na ang salita ng Panginoon is not just informational but transformational. So fasten your seatbelt. Ihanda niyo na po ang inyong mga sarili kung kayo po ay may mga notebook, may mga bolten dyan, i-ready nyo na rin po because I believe that this word is going to change your perspective and the way you see the Lord. So right now, we are going to watch this message and I hope that God is going to bless you. Lord, I pray in Jesus' name that each and every one of us will have a heart that is ready to be transformed, ready to be corrected, ready to be challenged, O God. Dalain ko pang bawat isu sa amin as we receive your word today. May our hearts be awakened eyes be enlightened. Makareceive kami ng importation that will lead to a revelation that will result to transformation in our lives. Once again, Lord God, hindi po kami pumunta rito to be informed. We came here because we want our lives to be transformed. So through the sharing and the preaching of your word, may all of us be transformed. Transform our minds, transform our hearts, transform our lives We want to leave this place empowered, strengthened, and encouraged by your word. We need your Holy Spirit. I pray that this message will be timeless, oh God. That even those who will be re-watching this years later will still find this relevant in their lives, and lives will be transformed as well. We honor you in Jesus' name we pray. Amen. I want to discuss on this subject the big and the small. The big and the small. Everybody say the big and the small. Because our God is the God of the big things, and our God is the God of the small things. We are going to talk about the famous miracle of Jesus Christ. In fact, it is famous due to the fact that it is the very first miracle, very first public miracle of our Lord Jesus Christ turning the water into wine. And you can find it in John chapter 2, verses 1 to 11. And uh, this is interesting because the only place in the Bible that you can find this story is in the book of John. Matthew did not write anything about it. Walam binanggit si mark about this. Walam binanggit si look about this. Only John mentioned the story of the first miracle of Jesus Christ turning water into wine. Let's look at the Bibles to John chapter 2, verse 1 to 11. The Bible says in verse 1, the next day, there was a wedding celebration in the village of Cana in Galilee. And Jesus' mother was there. Jesus and his disciples were also invited to the celebration. But the wine, but the wine supply ran out during the festivities. So Jesus' mother told him, They have no more wine. Now look at this, mga kapatid. The Bible says, Na yung araw na ito, a wedding celebration in Cana in Galilee. Mary was there, Jesus was there. the disciples were there, and in the middle of the festivities, in the middle of a wedding, the Bible says that they ran out of wine. Now, culturally speaking, ang wine is very significant sa kanilang mga okasyon. Maaring iba ho sa kultura ng mga Pilipino kasi pwede ka namang mag-celebrate without wine. Pero sa kanilang kapanahunan is different. Dahil po ang tubig is a... a uh, uh, sa Middle East especially, ang tubig po ay hindi katulad sa atin na abundant. So merong scarcity of water in the Middle East, so they use wine as a supplement for drinking. So at this point, na nawala ng wine sa kanilang celebration is actually an embarrassment for a wedding. And yung pagkawala ng wine mga kapatid na ito, culturally speaking, kung itatagniho sa ating kultura, para ka nag-birthday party na walang cake. So ganon kahalaga sa kanila yung wine. And I want you to be point out here kasi nawala ng wine during the festivities kasi hindi ko katulad sa wedding sa Pilipinas, usually, ang mga kasal dito sa atin ay natatapos ng isang araw lamang. Most of our Filipino weddings ay isang araw lamang. Yung iba pa nga po kapag very simple and intimate, natatapos ng half day lamang. Nakati na rin po ako ng Indian wedding kung saan ang kanilang celebration ay inaabot po ng tatlong araw. May mekos-mekos sa first, then second, and then third day. Pero... <laughs> Amen? Pero usually, Indian weddings run for three days. But in the Jewish ancient history, many scholars are telling us, mga kapatid, na ang Jewish wedding is usually inaabot ng seven days to two weeks. So, ganun kahaba yung kanilang festivities and it is the responsibility of the groom and the bride to make sure that they have enough wine for the rest of the week. Ganon kaimportante sa kanila ito. Sapagkat ang wedding, katulad ng wedding din sa Pilipinas, pinagahandaan, pero hindi lahat din ng wedding perpekto. Sa mga weddings, may mga abirya, may mga pagkukulang, at ganon nga ang storya na nakita natin mga kapatid. Ang wedding na ito ng Jewish culture ay inabot ng seven days. It is considered to be a high standard social affair. It is a week-long celebration Celebration ito ng merging ng dalawang pamilya. It is very important to them. It is a festival with banquet, puno ng mga panauhing pangdangal. At siguro, sa atin pong uh, sabihin na nating perspective, eh talagang kakaiba itong wedding na ito, sapagat hindi ito basta ordinary, sapagat si Jesus ay nandoon, si Mary ay nandoon, and even the disciples were there. We don't know how related they are sa couple na ikinakasal, pero there is a strong possibility na kamag-anak nila Jesus o nila Jesus and nila Mary itong couple na kinakasal na ito. Nang na sabi ng scripture, si Mary nang nadiscover niya na nawalan sila ng wine, by the way, nadiscover ni Mary na wala silang wine kasi si Mary nasa kitchen. At isa yun sa mga clue na kamag-anak ni Mary ang kinakasal kasi kung hindi ka kamag-anak, wala ka sa kitchen. At dahil si Mary ay nasa kitchen, nalaman niya yung problema, isa ito sa mga senyales na siya'y kamag-anak, kaya ang sabi na scripture, nung nawalan sila ng wine, mga kapatid, habang nandun si Jesus, ang mga disciple, at lahat ng panauhing pandangal. Na, na imagine ko nga, siguro, ang mga guests nagsasayawan, nagkakantahan, they were partying, and Jesus, take note of this, was there, partying, Si Jesus nandoon probably sumasayaw, kumakanta, nagpa-party kasama ang mga Can you imagine Peter dancing? Can you imagine John and Peter dancing together? The disciples dancing together? Judas dancing with Jesus Christ? <laughs> Jesus, the very the very fact that Jesus was partying is something fascinating to me. In John chapter 2 verse 1, John introduced Jesus to be at the wedding party, probably dancing with the disciples. Come on you all. Si Jesus nagpa-party. Shout out sa lahat ng KJ na mga Christians na hindi marunong umite at hindi marunong magparty. Naku, ang creator of the universe kaya magparty mas lalong kaya dapat nating magparty. Sabi mo sa katabi mo bawal na kasi mangot, bawal lang sa dapat happy. Now I pointed that out because if you know John chapter 2, again he was introduced in a wedding party. But if you know from a broader context, kung babalikan mo ang John chapter 2 which is yung John chapter 1, makikita niyo mga kapatid na si John inintroduce si Jesus as God. Now, you have to understand that the Gospels in the New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John, mapapansin niyo mga kapatid na may mga stories na may pagkakapare-pareho. Na minsan nagbabasa ka ng Luke, sabi mo, nabasa ko na ito sa Matthew. Nagbabasa ka ng Mark, nabasa ko na ito sa Matthew. And, and hindi po aksidente ang mga stories, halimbawa po yung feeding of 5,000, that was written in all four Gospels the resurrection of Jesus Christ that was written on all four Gospels. Kasi bawat Gospel po ng Matthew, Mark, Luke, and John, they are trying to portray the different nature of the Lord. In Matthew, ang pinoportray ng, ng Gospel of Matthew, si Jesus bilang hari. Ang Mark, pinoportray si Jesus as a servant. Sa Luke, pinoportray si Jesus as a man. Kaya mapapansin nyo, every time you, you, you read the book of Luke, is it as if you can relate to it? cause Jesus was being portrayed as a man capital M but in the new testament in John apostle John was trying to portray Jesus as God in Matthew king in Mark servant in Luke man but in John God that's why in John chapter 1 it started with this in the beginning was the word and the word was with God and the word capital W and the word was God referring to Jesus Christ And on verse 14, the Bible says, And that word became flesh and tabernacled among us. It dwelt among us. Who is that? God who came down from heaven and dwelt among us and sacrificed His life for each and every one of us. That is Jesus Christ. So sa John chapter 1, inintroduce ang ating Panginoong Jesus bilang Diyos. the god who spoke the universe into existence the god who tabernacled and dwelt among us the word the god who became flesh and being with us in john chapter 1 ipinakita Satan, that jesus is the manifold wisdom of god that jesus is the manifested flesh in in the midst of us that the divinity is now a Uh, he showed His divinity and He showed His humanity for each one of us. Na si Jesus bilang Diyos ay bumaba na kasama natin. In John chapter 1, Jesus is God. And in John chapter 2, Jesus is at the wedding party. Have you seen this? Now Jesus was being introduced. Amen? Not in a synagogue, bilang Diyos. Not in a prayer meeting, but at the wedding party. Which reminds me, mga kapatid, na kung meron mang grupo ng tao na marunong magparty, it ought to be the Christians kung meron mang mga tao na dapat nagsasay, it ought to be the Christian. You know why? Because we receive the greatest news of all time. That Jesus died, buried, and rose again from the dead for each and every one of us. Nakatanggap tayo ng pinakamainam na balita sa lahat. And therefore, we don't have time to be sad. We don't have time to complain. Because every time we have been reminded that Jesus gave His life for me, Jesus gave His life for my family, I have all. I always have the time to celebrate His goodness and His faithfulness. So I want our church to be the church that always celebrate, celebrating the goodness of God, celebrating the faithfulness of our God. Nagse celebrate tayo ng kabutihan ng ating Panginoon. And on John chapter two, they were celebrating, and in the midst of their festivities, the Bible says they ran out of wine. Nawalan sila ng wine. At ang sabi ng verse 4, nung nawala na sila ng wine, uh, verse 3 rather, ang sabi ni Mary, Jesus, we ran out of wine. So in essence, nung naramdaman ni Mary na wala ng wine, kinausap niya ang ating Panginoong Yesus at ang sabi niya, Jesus, we have a problem. They ran out of wine. And then in verse 4, sumagot ang ating Panginoong Yesus at ang sabi niya, Dear woman, it's not our problem. And that's true. That's not their problem. It's the problem of the couple. Because they were not prepared enough. It is an oversight. They overlooked it. Problema nila yan, ang sabi ng ating Panginoong Yesus. My time has not yet come. In essence, kasi ang sinasabi ni Mary, do something about this. Nawalan ng wine. Kasi nga siguro kamag-anak nila, ayaw nilang mapahiya. Because kapag nawalan sila ng wine, o nawalan sila ng symbol of joy during the celebration, it was an embarrassment for the family for years. And probably Mary doesn't want their family to be embarrassed kaya kinausap niya ang ating Panginoong Yesus, please do something about this. Ano sabi ni Jesus, it's not our problem. My time has not yet come. Ang sinasabi ni Mary, alam kong nagaantay ka ng tamang panahon para i-reveal mo na ikaw ang Messiah, pero pwede bang ngayon na? And now think about this. Gusto ni Mary na i-reveal ni Jesus ang kanyang ministry turning that water into wine. And I don't know, I don't know about you mga kapatid, pero para sa akin, yung pagkawala ng wine sa isang wedding is not a miracle material. Kung i-reveal ni Jesus ang kanyang pagiging masaya, I think ang pinakamagandang platform nung namatay si Lazarus. Yung namatay si Lazarus, buhayin mo siya, yun talaga makikilala siya bilang masaya. O kaya yung incurable disease katulad ng ketong na pinagaling ng Panginoon, mas maganda siguro yon. O kaya yung babaeng tinutugo for 12 years, mas maganda siguro yung platform yon para i-reveal ng Panginoon ang kanyang glory. Pero sa isang wedding na naubusan ng wine, it's not a miracle material, let alone the first miracle material. Imagine mo, makikilala ang ating Panginoong Yesus bilang Mesaya at ang kanyang very first miracle is to turn water into wine. Think about this, the first miracle of Jesus Christ is not healing the sick, it's not raising the dead, it's turning water into wine. The first miracle of Jesus Christ is about a party who ran out of wine. Kung para sa akin lang naman, pwede kong sabihin, wine lang talaga, that is too big for the Lord. God can do more than just turning water into wine. Kung meron mang first miracle si Jesus Christ, maaring yung pagkabuhay na lang ng patay. Mas maganda. Mas magandang platform ba? It is too big for the Lord. Hindi pareho yung naubusan tayo ng wine sa patay na si Lazarus. Magkaiba yung naubusan tayo ng wine sa dinudugo for 12 years? O yung patay na yung anak ni Jairus? This is not a life-threatening situation. This is not a life and death situation. And yet, mga kapatid, nakita natin sa scripture na ang unang milagro ng ating Panginoong Isus is to turn water into wine. Which again reminded me that our God is not just a, a God of the big things that our God is also a God of the small things. Nothing is too big for the Lord and nothing is too small sa ating Panginoon. Huwag lang tayong mananalangin sa Panginoon sa mga big and major prayers. God reminded us today, mga kapatid, even the small stuff that you are concerned about, you can pray about the Lord. God is the God of the cancer and leukemia and God is also the, the God of the, the, the fever and the cough and the flu. Nakaya rin ang biogesic. Pero kaya na kaya ng ating Panginoon. Huwag nating limitahan ng ating Panginoon sa mga bagay na malalaki lamang, sa mga big prayers at mga big requests. Ang sabi ng scripture, cast all your cares upon the Lord. Everybody say all. Pag sinabi mong all lahat, lahat ng concerns na yung puso, malaki man o maliit, huwag kang mag-hesitate na, na idulog sa ating Panginoon, i-request sa ating Panginoon, kasi ang Diyos hindi lang naikinig sa mga malalaking panalangin kundi nakikinig ang ating Panginoon maging sa maliliit na mga panalangin. Hindi lang siya naikinig dun sa mga life and death situation, sa mga life threatening situation, kundi ang Diyos ay nakikinig din kapag naubusan ng wine ang iyong party. He's the God of the big things and He's the God of the small things. Look at the birds in the sky. They don't sow, they don't reap, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not more valuable than them? Small things. Kahit yung mga, mga ibon, Pansin niyo yung mga ibon, tuka ng tuka, wala naman tinutuka. Ewan ko, napansin niyo, observant kayo, tingnan niyo yung mga kalapati, tuka ng tuka, wala naman tinutuka, and yet the Heavenly Father feeds them. The Bible says, look at the lilies of the field. They do not toil nor, uh, uh, nor, uh, toil nor reap. Nasabi na scripture that even Solomon in all his splendor cannot dress as beautiful as they are. Even the small stuff, He's your God. He's the God of the big things. He's the God who created the vastness of the universe, and yet He's also the God who numbered your hair. He is the God who created the trillion stars in the sky, trillion planets in our universe, and yet he is also the God who created every cell of your body. Every DNA is well crafted. He is the God who put Unique fingerprints on our fingers. That's the beauty of our God. He's the God of the big things and He's the God of the small things. God cares about what we care about. If it matters to you, it matters to the Lord. God is the God of the big things and God is the God of the small things. Yeah. Kaya sabi niya kay Jesus, sabi ni Mary, they ran out of wine. A sabi ni Jesus, dear woman, that's not our problem. It was an oversight. They ran out of wine. My time has not yet come. And just like any other weddings, lahat ng weddings require careful planning. Once again, ang, ang responsibility ng pagpo-provide ng wine ay naka, nakasalalay sa couple, sa bride and the groom. And that is important, mga kapatid, because nung hindi makapag-provide yung natural groom, yung supernatural bridegroom, which is our Lord Jesus Christ, provided the wine sa mga hindi makapag-provide ng wine. Is this making sense, mga kapatid? Amen? Pinunan ng ating Panginoong Yesus yung hindi kayang punan ng mga natural groom. And to run out of wine, once again, is an embarrassment for the family for years. Walang kamalay-malay yung mga guests sa labas na meron silang problema sa loob ng kitchen. Now, think about this. Sumasayaw pa rin sila, pero wala na silang wine doon sa loob. Lumulundag pa rin sila, pero ubos na yung kanilang wine. And wine always symbolizes life and celebration. You remember the first public miracle of Moses is turning water into blood. That results to death of so many creatures in the Nile River. Remember that? Yung ten plagues? Yung sampung salot? At isa sa mga salot is tinurn yung water into blood? At yung, water, yung first miracle ni Moses turning water into blood resulted in death. But the first miracle, public miracle of Jesus Christ, which He turned water into wine, resulted to life and celebration. There's a big difference between what God can do and what man can do. Na sabi na scripture, mga kapatid, sila ay nagpaparty pa, sila ay nag-iingay pa, pero wala silang kamalay-malay that the wine already ran out. This is symbolic, mga kapatid. It is a good reminder for all of us na posibleng lumulundag ka pa pero wala na yung wine. Na pwedeng sumasayaw ka pa pero wala na yung joy. Pwedeng naglilingkod ka pa pero wala na yung passion. Pwedeng nagsisimba ka pa pero wala na yung peace. You run out of wine already. The wine is not there anymore. The joy is not there anymore. You've been serving for years and you've been attending week in and week out but the joy is not there anymore. You run out of wine already. You run out of passion already. Nagsisim nag nagpapatuloy ang party. It looks great on the outside but you run out of joy in your hearts. What used to be good now has no meaning. Now has no cause. Dating excited pero ngayon wala nang joy. Wala nang heart of celebration and it's a nightmare for every pastor to think na ang joy sa isang simbahan will run out. I don't want that to happen in our church. Kung meron tayong energy, meron tayong joy, meron tayong passion, I want that energy, that passion, that joy to continue in the house of the Lord. That we don't come here because of a ritual. We don't come here because we have to. We come here because we find joy. We find peace. We find celebrating the goodness of God every time we come together. There is an outcry. There is an outcry for the lack of wine. You used to have joy in your heart. You used to have peace in your heart. And what used to bring you joy is now bringing you stress, bringing you mess. In Isaiah chapter 24, verse 11. I in a scripture, there is an outcry in the streets for the lack of wine, for the lack of joy. That all joy has grown dark and the gladness of the earth is vanished. That's why Mary was panicking. Kasi sabi niya, we run out of wine. Alam kong lumulundag pa sila, alam kong tumatalon pa sila. But sooner or later, this party will end if we don't provide any wine. Guess you may sinasabi ko mga kapatid, pag tinanggal mo ang isang halaman sa kanyang sanga, green pa rin siya, but sooner or later magiging brown siya for the lack of nutrients. Kaya nga maraming Christians nowadays, ha, kahit na hindi sila umatend ng church, kahit hindi sila nagbabasa ng Bible, kahit hindi sila nananalangin, sabi nila, okay pa naman ako, green pa naman ako, masaya pa naman ako, but sooner or later you're going to die. Sooner or later, that lack of joy will have a toll in your heart. You're still serving, but you you serve after you serve, you're tired. After you serve, you don't find fulfillment. You don't find satisfaction. You used to find satisfaction in serving. You used to find joy in serving, but now it's gone. There's an outcry for the lack of wine. Kaya sabi ni Mary, do something, Jesus. Aro sabi naman ni Mary, no, it's not our problem. My time has not yet come. Atsura sabi ng ating Panginoong Jesus, this is not on my schedule. This is not on my calendar. I'm waiting for something big. If I'm gonna do my first ever miracle, introducing my ministry to the world, this is not the place. But how many among you believe, mga kapatid? And we know the story. God did it anyway. And we, oh, uh, but how many among you believe, mga kapatid? That minsan Jesus breaks the protocol if somebody is asking for something and God knows that he needs it. Na minsan di break ng Lord ang protocol kahit hindi siya nasa schedule, kahit hindi siya nasa season. Kung gugustuhin ng Panginoon na i-provide, Ipo ipoprovide ng ating Panginoon. Ang tanong, are you desperate enough to pray for something to the Lord that probably is not on schedule, that probably is not on the season, but you believe that your God can break protocols to bring you the answered prayer for your needs? <laughs> Remember yung lalaki na 38 years na nasa pool of Bethesda? Remember that story in John chapter 5, another miracle of Jesus Christ? Na sabi ng scripture, kapag bumababa ang angel, kinakalaw kaw niya yung tubig, at kung sino man ang unang lulubog dun sa tubig, siya ay gagaling. Remember that? Now, think about this. On John chapter 5, there is a man na lumpo for 38 years and they are waiting sa schedule ng pagkalawkaw ng tubig. But think about this. It was not on schedule. Hindi kinalawkaw ang tubig. Hindi dumating ang angel, pero dumating si Jesus kahit wala sa schedule yung pagkalawkaw ng tubig, pero dando ng ating Panginoong Yesus, in the presence of the Lord, God can break protocols. He doesn't have to wait for an angel to come down as long as Jesus is there. Healing will take place. Deliverance will take place. Something happens when God shows up. Because when Jesus shows up, expect a miracle, mga kapatid. Expect a miracle. It was not on the on schedule. It was not Jesus's timing. It was maybe not on the right time, not on the season. Wala nga siya sa tubig. And yet, he was in the presence of the Almighty and he was healed. Nasabi ni Jesus, my time has not yet come. So look at that verse, verse 4, verse 4. Look at this verse. So nung sinabi ni Mary, Jesus do something, alam niya si Jesus lang makakagawa ng paraan. Watch this. Ang sabi ni Jesus, dear woman, that's not our problem, my time has not come. Meaning, ang sinasabi ni Jesus, na today. So, no. You want miracle? No. But look at verse 5. Look at verse 5. Next verse. But his mother told the servants, do whatever Jesus tells you. What? Hindi mo ba narinig yung sinabi ko? At sabi ko, ma'am, no. At sabi ni Mary, guys, kung ano sabihin ni Jesus, sundin ninyo. No, I said no! Nay, kung ano sabihin ni Jesus, gawin ninyo. <laughs> that's, that's, I find it fascinating. Para mga nanay nating ganyan talaga, no? Kahit humindi ka, oo pa rin. Hindi, <laughs> because ang mga nanay natin will, take, will not take no for an answer. Hindi ka pwedeng humindi sa kanila. If they request something in you, they are so desperate that you will follow them. <laughs> Amen. And, and Mary was not different. Kay sinabi ni Jesus na no, ang sabi niya sa mga servants, sure na yan, gagawin niya na yan. So gawin mo, lahat sa sasabihin niya. Do everything. And by the way, kung tayo yung servant, If God wants you to do something and he tells you to do something you should do it. Sometimes it may look stupid but you should do it when God commanded it to, to, uh, commanded you to do it. It may sound illogical pero kapag sinabi ng Panginoon gawin natin. Mary was so persistent. Mary was so desperate to get Jesus involved in this situation kasi alam niyang walang ibang makakasold nito. Kundi ang ating Panginoon lamang. She did not take no for an answer. She believes that it's only the Lord who can solve this thing. He believes, she believes that Jesus can do it, and she believes that Jesus will do it. Because it's one thing to believe that Jesus can, it's another thing to believe that Jesus will. And many Christians believe that Jesus can heal, can provide, can protect, but do you believe that God will do it for you? Let's not just believe for a miracle, believe for a miracle that will happen into your life, because Jesus amen, Jesus can do it, and Jesus will do it. So as Sab is sa among the servants, whatever Jesus tells you, you do it. And Jesus is telling to our entire global family, whatever Jesus tells you to do, you should do it. Because that's what obedience is all about. You want miracle, you obey, Because obedience is all or nothing. Obedience is not later. Obedience is not partial. Obedience is all or nothing. When you obey, God will open the way. You want miracle to happen in your life? Do what God tells you to do. It may sound stupid or illogical, but the moment that God said something, you should do it. So, sabi ni Mary, Ku anong iutos ni Jesus, gawin niyo. fasten your seatbelt. In verse six, so standing nearby. was a six-stone water jars used for Jewish purification ceremonial washing. And each could hold 20 to 30 gallons, do the math. And Jesus told the, the servants, fill the jars with water. So sabi ni Mary, kung ano man ang iutos ni Jesus, you should do it. So anong utos ni Jesus? Kinausap ni Jesus sa mga servant at ang kanyang utos, fill the jars with water. Everybody say that with me. Fill the jars with water. Ang instruction ng ating Panginoong Yesus, they ran out of wine, wala silang wine, pero ang instruction ni Jesus, okay, meron ditong six stone jars na ginagamit for purification. Now, yung stone jars na yun na may ginagamit for purification, panlinis nga eh. So, ibig sabihin mga kapatid, yung stone jars na yan, may laman na rin namang tubig, pero dirty water. Not for drinking purposes. So ang sabi ng ating Panginoong Yesus, okay, punuin nyo yung anim na stone jars na yan ng tubig. Now, I find it fascinating because if you have a plan to produce wine, water and wine has a different nature. At least kung gusto mo maging wine, lagi mo ng grapes. Right? Pero iba talaga instruction ng Lord eh. Ang sabi lang ng Panginoon, fill that jar with water. And like, sabi siguro ng mga sermons, Why? For what? We need wine. Quick. And you want us to fill the jars with water? Pero ano ang sabi ng scripture? Amen? The servants follow Jesus anyway. Kasi minsan, kahit hindi mo maintindihan, sunod ka lang eh. Kasi kapag sumunod ka, later on, maintindihan mo. It may not sense right now, pero kapag sumunod ka, maintindihan mo. Ang ah, sabi ng Panginoon kay Naaman, lumubog ka sa Jordan River ng pitong beses. Yung Jordan River na dirty water, tapos meron siyang skin disease. Skin disease, dirty water, no. Hindi yan tugma. Pero iba ang pamamaraan ng Diyos sa pamamaraan ng tao. At dahil sinunod ni Naaman ng instruction ng Panginoon at lumubog siya ng pitong beses, nakamtan niya ang kagalingan. Dahil sinunod ng mga srilet ang instruction ng Panginoon na umikot ng Jericho Wall, it doesn't make sense. It is not logical. We are looking stupid right here, but because they obeyed, they understand later. Mga kapatid, sumunod ka lang sa ating Panginoon. Kahit na parang it doesn't make sense. Ang sabi ng Panginoon sa iyo, you want to walk on water? Come and walk on water. Lord, may loss of gravity. Lord, may, loss of buoyancy. Kahit pa may loss of gravity and buoyancy, just, just obey the voice of the Lord. Bas matimbang ang boses ng Panginoon sa kahit ano pa mang earthly law. And sometimes gusto nating gusto nating intindihin muna bago tayo sumunod. Remember Peter nung in-invite siya ng ating Panginoon na lumakad sa ibabaw ng tubig. Nasabi ni ni Peter, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." And Jesus said, "Come." Pero hindi na nag-react si Peter after all. After after that, hindi sinabi ni Peter, "Lord, may dagat po. Fisherman po ako. Wala pa po ako nakita na kalaklan sa tubig." Ang pinakamalapit na nakita ko dyan, flying fish. Hindi po sila lumulutang at nakakapaglakas. Ang tubig po nilalang yan, hindi po yan nilalakaran. Lord, sige gagawin ko, pero pwede ba mag-promise ka na hindi ako lulubog? Pwede ba, Lord, mag-sign ka ng promissory note just to make sure na hindi po ako lulubog? At mangako ka, Panginoon, na kapag ako'y lumubog, sasagipin mo ko. No, but without hesitation, Peter followed. It doesn't make sense, but because he followed, he experienced the miracle of the Lord. If you cannot step out, you will not find out. Kailangan mo mag-step out of your comfort zone. Kailangan mo sumunod muna so that you will find out that the God that you serve is true to His word. Every step of obedience is a step of faith sa ating Panginoon. Ang tanong, do you have the faith to believe na kahit na pinapapuno ng tubig, naniniwala ka na yung tubig na yun ay magiging wine? Do you have the faith to believe that God will feed your family? Na susunod ka kahit hindi mo alam kung saan kukunin yung inyong kakainin? I remember yung akin tatay, mga kapatid, nung siya nag-full-time sa ministry, it doesn't make sense na mag-full-time siya sa ministry, na gigive up niya ang kanyang trabaho para sa ministry. Walang guarantee ng kahit anong allowance from the church. Walang guarantee that, the, that his family will be fed. But because he followed the Lord, God did amazing things in our life na yung, yung, yung hindi makakain, nag-provide ang Lord ng pagkain. And some of you may not believe this, pero may mga pagkakataon na wala kaming makain at bigla na lang may kakatok sa pintuan ng bahay namin na magdadala ng plastic bag ng tilapia at nangihingi ka lang ng pangtanghalian pero magpo ang Lord sa iyo ng pantatlong araw na pagkain. It doesn't make sense at first. Nung sumusunod ka, parang hindi gagawin ng Panginoon. But when you obey, you will understand it later. Ang tanong, do you have the faith to believe that God is going to feed your family kahit wala kang trabaho ngayon? Do you have the faith to believe that God is able to restore the love in your marriage? Do you have the faith to believe that it may be a season of pain but joy will come in the morning? Do you have the faith to believe that He will make a way where there seems to be no way? Have the faith! Asabi ni Jesus, fill the jars with water. Ang sabi ng mga sermons, are you sure? Pero ang sabi ng scripture, they follow Jesus. They fill the water. And by the way, look at this verse again. Fill the waters, amen? Fill the jars with water. Hindi sinabi ng Panginoon kung gano'n ka puno. Ang sabi niya lang, punoin niyo. At alam to ng mga nanay, pag pinakuha niyo ng tubig yung anak ninyo, at sinabi ng anak nyo, gano'n po karami, punoin mo. Pero pagbalik ng anak ninyo, gano'n ka puno? Kalahati. Kahit gaano ka puno? Three-fourths. Kasi iba yung perception natin pag sinabing puno. Pero if read the other accounts of the scripture, makikita nyo sa ibang translation, mga kapatid, na nung mga servants, pinuno nila ng tubig, hindi nila pinuno hanggang kalahati lang. Hindi nila pinuno hanggang three-fourths lang. Pinuno nila hanggang brim, hanggang labi, hanggang sa pinakatuktok. Kasi kung hanggang kalahati lang ang nilagay nila, hanggang kalahati lang magiging wine. Kung three-fourth lang ang nilagay nila, three-fourth lang ang magiging wine. Pero dahil pinuno nila hanggang brim, lahat ng tubig na nandoon mula, ilalim hanggang ibabaw, naging wine. Anong sinasabi natin mga kapatid? The miracle that you will see will depend on how much water you put in that jar. The miracle that you will see is dependent on the amount of faith that you have. So my question is this, how full is your faith? Gano'n ko puno ang ating pananampalataya? Do you have the faith to believe, mga kapatid, na ang Diyos natin is going to provide? Alam mong hindi sapat ang iyong panrenta para sa business na iyong bubuksan, but do you have the faith to believe that God is able to do immeasurably above and beyond what we could think or imagine. When we started opening up new services in our church, we don't have any idea how would God fill this room. But we thank the Lord. Kapag nagbigay ka ng room sa Diyos for Him to move, He will show you. Amen. That the amount of faith that you have is the amount of miracle that you will receive. So how full is your faith? Yung level ng kanilang expectation ang nagdetermine kung gaano karaming miracle ang kanilang matatanggap. So today, I want to encourage all of you when God says, fill the jar with water, fill it to the brim. Kaya lagi ko sinasabi sa lahat ng mga nakakasalubong ko, kahit walang pera yung wallet nyo, mag-wallet pa rin kayo. Alam niyo kung bakit? Kasi hanggat may wallet kayo, parang sinasabi niyo sa Panginoon na, Lord, I'm making room for you to move here. I know that you are my Jehovah Jireh. I know that you will provide. I'm making a prophetic gesture right here. Wala akong pera, walang laman yung wallet ko, but I know that you are the God that will provide. Kaya nga kahit na yung iyong bank account ay maintaining balance lang, huwag mo isasara. Have the faith to believe that eventually the breakthrough will come and your finances will receive a breakthrough from the Lord. Huwag mong hayaan mga kapatid na madiktahan tayo ng ating sitwasyon ngayon. God is able to do immeasurably above what you could think or imagine. Lagi like ko sinasabi sa lahat na nag apply pag nag-apply kayo ng trabaho, huwag lang kayo manalangin kay Lord ng trabaho, manalangin kayo ng posisyon. Posisyon ka agad ipanalangin nyo. Amen? Because we have the faith to believe. We have the faith to believe. How full is our faith? So the Bible says they fill it to the brim. So after they filled everything on verse 8, after nilang punuin hanggang labi, na sabi ng Lord sa kanila, now, dip some out and take it to the master of ceremony. <laughs> so ngayon, kumuha kayo at dali nyo sa master of ceremony na by the way, walang kamalay-malay sa nangyari. Okay? The master of ceremony. So the servants follow this instruction. Now, I want to you to see something. God instructed them to fill the jars with water. And then, hindi sinabi ng scripture na nung pinuno nila ng tubig yung jar, naging wine agad. Hindi sinabi ng scripture. So, ang sabi ng Lord, habang water pa siya, kumuha kayo ngayon, at dalhin nyo sa master of ceremony para tigman. And like, Lord, tubig to eh. Dirty pa. So, gusto mo ngayon, kunin ko to, tapos ipatikin ko sa, hindi ba pwedeng sa amin muna, test test muna sa iba? Talaga sa master of ceremony, kaagad namin susubukan? Tubig to. Pero ano ang sabi na scripture? The servants followed the instruction. Kahit na hindi pa wine yun, sumunod sila sa instruction at dahil sumunod sila sa instruction, God turned that water into wine. <laughs> Kaya nga mga kapatid, marami, marami, marami nadadaya dito kasi kapag pinapanood natin yung story na pinakain ng Lord yung 15,000 people, pag pinanood nyo sa mga TV yan, di ba? Usually, pag pinanood na sa movie, pag tinaas ni Jesus yung limang gardinya at dalawang isda, dumadami na. Di ba? Dumadami sa movie, tapos pagbaba niya, talaga nagtatalunan pa yung mga isda, tapos ang dami na kagad tinapay. Basahin nyo ang Bible nyo, hindi ganun ang nangyari. Pag binasa nyo ang Bible niyo, pagbaba ni Jesus ng limang tinapay at dalawang isda, limang tinapay pa rin at dalawang isda. And then, ang sabi ng scripture, kinuha ng Lord yung tinapay, hinati niya, at dinistribute niya sa mga disciples, at sabi niya, ipamigay niyo sa lahat. Kalahati lang po to, Lord. <laughs> Hindi to kasya. Eh, imagine niyo si Peter bilang distributor ng pagkain. Siguro si Peter nung dinidistribute niya, didistribute to, Lord. Kalahati lang to, kahit sa akin, di ka, cash to. Pero sige, Lord, dahil sabi mo, distribute. Dinistribute siguro ni Peter. Tapos isa siguro, gutom na gutom. oh, alam kong gutom na gutom ka, matakaw ka, pero ito lang yun sa'yo, ha? Tapos iba siguro, talagang gahaman talaga. Sabi ni Peter, ang kulit mo, sabi nga ang konti lang. Kita mo naman, ilit-lit pa. Pero habang dinidistribute ng mga disciples, yung tinapay, the Lord multiplied it. Hindi siya nag-multiply bago nila i-distribute. Nag-multiply siya habang dinidistribute. Nangyari ang miracle habang sumusunod sila sa instruction. Kaya hindi natin makita ang miracle minsan, ayaw muna natin sumunod eh. It doesn't make sense. Naalala nyo yung sampung ketongin na pinagaling ng ating Panginoon? Ang sabi ng Lord sa mga leper, Go show yourselves to the priest. Ipagpakita kayo sa mga priest para i-declare nila kayong malinis at healed. Eh kung ako yung leper, di pa ako healed, Lord. Healed mo muna ako bago ako sumunod. Pero hindi. Sumunod sila sa Panginoon na sabi ng scripture, as they went, they were cleansed. Gumaling sila nung sumunod sila. Nakaranas sila ng miracle nung sumunod sila. Ang instruction ng Panginoon, kumuha ka ng konting tubig, dalin mo sa Masters of Ceremony, and God turned that water into wine because they obeyed the Lord. You want to experience God's blessing in your life? Obey first before you complain. Sumunod ka muna, maiintindihan mo kung bakit inaalaw ng Panginoon na yun ang paggawa sa'yo. So the sermons followed the instruction. And on verse 9, verse 9, So when the master, <laughs> and when the master of ceremonies tasted the water, That was now wine. Finally, it became a wine, supernaturally. Watch this. Not knowing where it had come from, though, of course the servants knew. He called the bridegroom over. Sabi niya sa groom, "Wow." Verse ten. A host always serves the best wine first, and then when everyone has had a lot of drinking, uh, he bring out the less expensive wine. But you kept the best until now. Now, let me rephrase. Let let me let me break it down for you. Nung kinausap niya yung bridegroom, sabi niya, ang galing niyo, no? Kasi usually, pagka may mga wedding katulad nito, yung pinaka-cheap na wine, yung pinaka-magandang wine, yun yung sineserve nila sa simula kasi yung tao ma matinupa. nakaka pa ng lasa. Tapos dahil paglasing na minsan, hindi na nakaka-discern yung mga mumurahing wine na yung nilalagay sa dulo kasi paglasing na inom na lang sila ng inom. Pero iba kayo. Ko ano yung pinakamasarap na wine, yun pa yung ni remaining niyo at iniwan niyo sa last. Inasa sa sinasabi ng Masters of Ceremony, you save the best for last. And he's now, watch this? He's now congratulating the bride and the groom. You treated us well. Ang ganda ng trato niyo sa amin. You save the best for last. And by the way, let me just tell you this. That's a wrong congratulations. Kino-congratulate nila ang bright ang groom dahil sa wine na sinerve na maganda. Pero wala silang kamalay-malay, hindi bright and groom ang may pakana kung bakit may wine pa rin sila. It is the Lord who provided it inside the kitchen and don't even know it. Walang kamalay-malay ang masters of ceremony na yung kanyang iniinom milagro. He's literally drinking the miracle and he doesn't even know it. So nagpapasalamat siya sa bride and groom for the best wine na hindi niya alam na hindi yung bride and groom ang may pakana. Now I wonder, ilan kaya sa mga global family natin ang nagpapasalamat sa boss nila, sa edukasyon nila, sa pinag-aralan nila, kasi sinasabi nila, ang bait ng bait ng boss ko, prenomota ko, ang bait-bait ng kumpanya namin, nagpo-provide sa aming pangangailangan, na wala tayong kamalay-malay, that is not your boss, is not your company, is not your education that makes you blessed. It is the Lord who gave you the ability to acquire that wealth. So all glory must belong to the Lord. Ihinto na po natin ibigay ang credit sa tao sa mga bagay na Diyos ang may Yes. Why are we crediting some people who doesn't even know what happened in the kitchen? Wala siyang kamalay-malay na it is the Lord who provided. Kaya sabi niya, kung ano yung pinakamasarap, yun pa ang nilagay niyo sa dulo. Kasi kapag gawa ng Diyos, laging mas the best. So technically speaking, the old wine will always be inferior to the new wine you save the best for last. Because the best is yet to come. Hallelujah. Now, hindi ako mayinom ng wine and I've never tasted wine in my life. But one thing that I know about wine is that ang wine, pag mas tumatagal, mas sumasarap. Right? Hindi kayo makapag-amen ah. Kala nyo, trick question ah. Amen? Mas tumatagal, mas lalong sumasarap. So, hindi ako nakatingin ng wine, pero that's what I know. Now, think about this. How come? How come na yung wine nakakagawa lang ni Jesus 10 minutes ago is better than the wine that, be, that was served in the start of the wedding? Na probably they waited for years. Ipinagmamalaki siguro nila that in this wedding, we will serve you the best wine. This is a 100-year-old, well-aged wine. And you're gonna like it. And at first, the, the, the guests and the panauhing pandanga was actually enjoying that wine. And then they don't have a, an idea that they, it ran out. And then God served. In essence, the servant is serving a wine that was made 10 minutes ago. And mas masarap pa yung sinerb na wine na ginawa lang 10 minutes ago kesa dun sa wine na sinerb nila nung una kung ang wine para sumarap dapat tumatagal, bakit yung kay Jesus, 10 minutes lang, mas masarap pa? Alam niyo kung bakit? Because God has the power to accelerate the time. He can accelerate time. Hindi kailangan ni Jesus Christ na magantay ng 10 years para sumarap yung wine because God is not bound by time and space. Ang Diyos natin is not limited by time. What is God saying to us? Nangusap ang Panginoon sa akin, bihirang-bihira. Pero nangusap ang Panginoon sa akin at sinasabi niya sa interglobal family natin, ang 2024 is going to be a year of divine acceleration. God is going to accelerate a lot of things in our life. Yung mga hindi kinaya ng 10 years, gagawin ng Lord ng 10 minutes. Yung hindi nakuha ng 1 year, gagawin ng Lord ng few minutes. He is the God who can accelerate time because He is the God who is not bound by time and space. The supernatural ability of the Lord to bring out His plan as a faster rate that is incomprehensible With our finite minds, he is able to accelerate things. So asabi as in the scripture, Binigay you on best wine, Sadullo, and you've kept the best until now. The master of the banquet and the master of ceremony have no idea that what he is drinking is actually the miracle of Jesus. And that's exactly a nightmare na tayong lahat is actually experiencing a miracle and we don't even know it is a miracle. I want you to be reminded today, mga kapatid, that even the breath that you breathe is a blessing from the Lord. The food on your table is a blessing from the Lord. The clothes that we wear is a blessing from the Lord. The ability to see is a blessing from the Lord. The ability to smell. Alam niyo yan 'ung no, nagka-covid kayo, the ability to smell. is a Blessing from the Lord, the ability To Taste is a Blessing from the Lord, the ability To Walk is a Blessing from the Lord, the roof over our heads is a Blessing from the Lord, the chair that you are sitting into is a Blessing from the Lord, your sunglasses is a Blessing from the Lord, your friend is a Blessing to the Lord, this church is a Blessing to the Lord, your family is a Blessing to the Lord, the fact that you still have the father is a Blessing from the Lord. The fact that you still have parents in your life is a Blessing from the Lord and you don't you Ever forget to acknowledge all the great things that God has done in your life. The enemy of gratitude is familiarity. Don't be so familiar with the blessing that you take it for granted and you don't thank God for it anymore. Give the credit where the credit is due, give honor where honor is due. Glorify the Lord for everything that He has done. And on verse 11, Last verse this miraculous sign at Cana in Galilee was the first time Jesus revealed his glory and his disciples believed in him. And just for the sake of argument, I was thinking kung si Jesus kaya hindi na invite sa wedding na ito. What could have happened? Meron kayang miracle of turning water into wine. When Jesus was not invited at this party? Probably not. Dahil wala si Jesus dun sa scenario, probably walang miracle na nangyari. If Jesus was not invited in that wedding, the miracle for sure will not happen. And believe me when I said to you that I really want our entire global family to experience God's miracle. I've experienced God's miracle. And I want you to experience God's miracle. But if you want to experience God's miracle in your marriage, you should invite Jesus. If you want to experience God's miracle in your finances, you should invite Jesus. Because when Jesus shows up, miracle will always happen. The moment Jesus showed up in your life, in your situation, if you want miracle in your church, invite Jesus. If you want miracle in your career, you should invite Jesus Christ. And God is not too busy and your prayers are not too small for Him to answer. He's the God of the big things. He takes care of our planets in our universe. But He's also the God who takes care of your hair, who takes care of our body, who takes care of our clothes, who take care and feed us all. He's the God of the big things and He's the God of the small things. Wag mong limitahan ang ating Panginoon sa kaya niyang gawin sa ating buhay. I want to challenge all of you to come to Him with all your cares and concern and say, Lord, maaring minyal ito sa iyong pananaw, maaring masyado ka ng maraming planetang pinapaikot, but I have a concern. I have a request. Turn this water into wine. Lord, I used to have joy in service and now I, I ran out of wine. I ran out of joy. I ran out of joy. Wala po akong peace, wala akong joy sa akin puso today. Wala akong enthusiasm, wala akong excitement sa akin puso today. But I want you to intervene. I want to invite you into my situation. Our family is struggling. Our finances are struggling. My health is struggling. But I know, Lord Jesus, with man it is impossible. But with you, all things are possible. So I come to you today, Lord God, not with big prayers and big requests. I come to you today with small ones and small dreams. And I want you, oh God, to intervene into my situation. Situation. and I want my family not just to survive but to thrive I need you Jesus in my life and guess what God is able He is able to turn the very nature of things iba ang nature ng tubig sa nature ng wine that the water is weak that the wine is strong the water is everyday element the wine is exceptional but God is able to do His miracles crisis man o party call upon His name and he's going to answer you. Call upon the name of Jesus Christ, and you will be saved. You will be saved. God is able to turn your situations around, into turn that dead bones to come alive. the Prophet Ezekiel, how can these bones be alive? Just say the word, and these dry bones will come to life and god being the god of resurrection and the god of life is able to bring that dead dreams dead passion the lack of wine the lack of joy the lack of happiness and celebration how's your family you still feel that joy when you come together and eat together kuwalana cry out lord i don't want our family to be like this Gusto ko ang pamilya namin lagi kami excited when we eat together. Bring back the joy. Bring back the wine. Bring back the happiness. Bring back the attraction to our marriage. Bring back the love in our marriage. Bring back that dream. Wala na po akong motivation to work. I'm too tired to work. I feel overwhelmed to work. Lord, bring back the wine. Gusto kong bumalik yung passion ko, yung gigil ko. 'Yung bangis at 'yung kilabot ko sa aking pagtatrabaho at paglilingkod. Ayoko ng nagtatrabaho lang ako for paycheck. I want purpose in my life. Puro lang ako plano. I want purpose in my life. Lord, bring back the wine. What a prayer, makapatit. Let us pray together, makapatit, that Ibalik ng Lord yung wine, Ibalik ng Lord yung joy, Ibalik ng Lord ang celebration. That we don't just come to church because we have to, we come to church because we want to celebrate the great things, the faithfulness of our God, all the great things that He has done, all the ways that He has made, all the mountains that He has moved. Lord, bring back the wine. Bring back the celebration. We need you, Lord. I don't want this party to stop. I don't want the celebration to stop. Gusto namin yung pagtalo namin tuloy-tuloy, yung paglundag namin tuloy-tuloy, at yung pagsayaw namin tuloy-tuloy. I don't want to stop this dance. I don't want to stop this celebration. I want to get this party going. Bring back the wine, Lord. Bring back the joy. And God is true to his word. That's what I've been praying all night. Ibalik ng Lord ang wine, ang joy and celebration sa ating lahat. Joy to serve, joy to pray, joy to read the word. Ministry is not a burden, it's a blessing. And it should be. Lord, bring up bring back the wine. If the ministry is now a burden, pray to the Lord. Cry out for the lack of wine. Lord, bring back the wine. Bring back the joy. bring back the passion of serving you lord we honor you and we acknowledge you in this place salamat panginoon na kahit ang mga natural na taong katulad namin kaya mo pong i as a heavenly saint the water into wine the normal everyday element and make it exceptional the natural to supernatural Lord, naniniwala ako Panginoon that this wine, this new wine that is now associated with your move in our lives. Naniniwala ako Panginoon as servants who will follow your instructions, we are going to experience joy like never before, peace like never before, transformation like never before. So God, I pray, bring back the wine, bring back the joy bring back the celebration. We want our house to be filled with joy and celebration, celebrating the goodness and the faithfulness of our God. Lord, ang aking panalangin, bawat tahanan ng aming inter-global family ay mapupuno ng kasiyahan. Pagmamahalan, pagkakaisa ang mamamayani sa bawat tahanan. Lahat ng member of the family mula sa tatay hanggang sa anak, ay magpaparty, magse-celebrate because of the goodness of our God. At kung ang aming mga tahanan ay naubusan na ng wine, nawala na ng joy, nawala na ng compassion, nawala na kami ng amor sa isa't isa. Lord, I pray in Jesus' name that you would bring back the joy, bring back the peace, and bring back the love. We want to go home sa aming mga tahanan excited because we know that our house is a house of celebration, that our house is a testament of your joy and your faithfulness. Lord, dalangin ko sa lahat ng mga taong tinatamad ng umuwi sa kanilang bahay, tinatamad ng mag-celebrate sa kanilang bahay. Lord, take this opportunity for each and every one of us to experience that you're going to bring back the joy sa aming pagkukwentuhan. You're going to bring back the joy sa aming pag-uusap. You're going to bring back the joy, Lord God, every time we eat together, Lord God. You're, you're going to bring back the joy every time na mamamasyal kami, Panginoon. And we don't just, we don't just uh, kill the time, Lord God, but we enjoy our time together because you brought back the wine. Lord, wag mong ayaan na hinto namin ang aming pagsasaya, na hinto namin ang aming pagsayaw, paglundag, Lord God. Bagkos, ibalik nyo po. Ibalik nyo po ang pagmamahalan. Ibalik nyo po ang celebration sa atmosphere ng aming mga kanya-kanyang tahanan. And even in this spiritual house, kung saan mo kami ibinilang, Panginoon, Lord, I pray ang GSMNB Global Family will continue to celebrate your goodness. San man kaming lupalop ng mundo, nararamdaman namin ang kasiyahan. Nararamdaman namin ang party. Nararamdaman namin ang celebration, ang joy, ang peace, ang love. Because you are always, always with us. We honor you. We glorify you for all the great things that you have done. Thank you for bringing back the wine into your house. This I pray in Jesus' name we pray. Everybody shout, Amen. Kamaan pa lepak natin, natin. Hello global family, you made it this far. Once again, maraming pong salamat for tuning in and I pray na 'yung salita pong ating napakinggan ay makapagbigay po ng conviction at malalim na revelation sa inyong puso upang ma-apply po natin sa ating buhay. So that transformation will happen in our life. If this ministry have been a blessing into your life, I want to encourage you to share this video to some people that you know na maaring nangangailangan din katulad mo ng mensaheng ito. In fact, I want to take it a little bit further, mga kapatid, and invite you to partner with us. If this video, if this ministry have been a blessing to you, I know in the future, it will be a blessing to somebody else as well. That's why if you want to partner with us financially, para maipagpatuloy po natin ang ginagawa ng Panginoon through Gia Kamanaba, aba, iniikayat ko po kayo to partner with us. Pumunta lang po kayo sa aming website, gia7b.com slash give at lahat po ng mga ways that you can support, ways that you could give para po sa ministering ito ay makikita po din doon. You can give through GCash, debit card, credit card, bank remittances, at maging mga bank transfer. So, ano pang inaantay ninyo? Support the ministry, mga kapatid, para mas marami pa tayong maabot at mapuno po talaga natin ang langit. In fact, I want to take this opportunity as well. If you have been watching the video for quite some time, wala po kayong church na kinakabilangan and you want to deepen your relationship with the Lord, I want to encourage you to join our link-up groups. Ginagawa po namin yan in person or online. If this is impossible para po sa inyo na makapunta dito sa amin physically or in person, we have an online link-up group na ginagawa po namin sa iba't ibang dako ng mundo. If you want to be part of the link-up groups, ito po yung small groups na aming ginagawa. Kung saan ang bawat isa sa atin ay nagpapalakasan para ihatid tayo sa spiritual growth, kung nais po ninyong makasama rito, all you have to do is go to our website, gscmnb.com linkup. Ilagay nyo lang po kung saan location kayo naroon. And I'm sure na meron po mga linkup groups na nababagay po at suwak po sa time zone ninyo kung nasaan man po kayo naroon. Once again, marami pong salamat for reaching this far at naabot nyo po ang part ng video na ito. And I hope sa mga susunod pang video, mapagpala pa tayo ng lubos ng ating Panginoon. Keep spreading the Word of God. Punuin natin ang langit. And let us fight for our family.